Beef and burping float. Dito lagay natin sa shoulder natin. Para mag-burping ang tatay. Kunin natin si baby. Benderly. Benderly. Babe, baby. Hindi ko lang gano'n. Buhat. Excuse po. Maliit pa rin ang mata. So, dapat mas mataas yung head ko. I-check muna natin yung water. Okay, warm naman po. Then, elicit ang protein reflex ni baby. Sa kilid. Okay, gutom. Gusto siya. Okay, so elicit the suckling. Ayan. Protein reflex. So, after po niyan, kunwari naubos na niya yung 1 ounce, yung half. Ngayon. Po. Bagay daw sa'yo, ma'am. Bagay na sa'yo. Di, ganito ginagawa ko eh. Alam, ma'am, no? 2 months lang. Ay, Ay, fine lang. Nakakabiyag yan na, ma'am. hindi po. Kung sino mag-inom dyan. Brightic uniform, kami lang. And birth natin si baby. Sa shoulder. Then tap, tap, tap. Gentle lang po. Hindi pwede yung ganyan. Laglag na yung balo. Meron yung mga baby na kahit na tinatap mo, hindi po nag-birth. So try po natin yung iba position ng birth. Pwede ganito. Upo. Apo. Uy! Okay, so nag-birth si baby. Paubos na po natin yung nauluan. Nakapagpupon din na in the middle. Parang sa anak ko, hindi mo siya In the middle na magtutoy. Pag naubos na, Pero kang nagpabor ko na yung verb. Dili ito naman. ayan na. Ilang pa siya. Pag nag-birth na po si baby, okay na. Pwede na siya ikaw. Ha? Pwede na ikaw. Pwede na. Pwede na ibalik. Pwede nang ibalik. Punasan natin. Then check. Pwede rin natin i-check kung basa or umihi si baby or nag-poop. Palitan. And then, put the baby back. Ayaw niya magpalit. Ay, ikaw, Jadela. Puro na to.